Yan guys, ang gagawin natin for today's vlog, nangunguha tayo ng seashell, sea urchin, kahit ano yung nakakain sa dagat, seafoods. Kaya stay tuned mga kabosing. Kasama natin guys, bossing Gino. Victor. Laki pasti mo anong kaysa wala kiso buman. Ito yung mga hustler na kumukuha ng pugita guys. Tatlo sila, si Rohil Senior, Victor, si bossing Kevin. And guys, sasama tayo sa sa malalim, dun sa gitna. Mga 5 katao ganun. Siguro kalalim niya. Dito pa lang guys sa gilid, di ko na abot yung yung mga bato. Ayan. Stay tuned. Purita.
Naglala. Katak-katak jalan. Oh. Daming dahil. Awan. Kanina. Wala ulo na niya. Kaptaan? Yung ulo na lang yung nakuha guys. May sinan. Natanggal yung ulo. Day.
Ayan guys, oh. Tatlo, napana. Si Victor. Ayun. Pagod na daw sila guys. Mananghalian na muna. Ito na kami sa gilid oh. Saan? Iyarom mo kay din. Oh, sagasa sila datag puno may siya. Oh. Ay, iras mo binong. Wala lang itong. Nih, puti kunat. Nih. Nih. Sos. Nih. Oh. Ay, oh, piniranan. Pwede. Awan na turong ka din. Sudah nagsida ulo gitu. Bilat. Nahangan, dati green ka tatakto. Dati ulo tigas sini. Ang malalasain mo na nagpili punta bulong ng kila sino manalong ulo nagpunikaw. Oh, ayan guys. Ihaw na. Kain na guys. Ika. Kakain guys, pugita. Tumunot yung nga daan nag-griyaw nga tam Victor. Ang dami ba yan? Ganat. Yan yung pag-asa guys. May nagadado nga ulo atan. Isa, dua, talo, empat, lima, Samyo. Tertulog. Pugita guys. No. Dami. Yan guys, pwede po ba akong maglambing sa inyo at pabisit ang aking YouTube channel na D. Ilocano Hunter at i-subscribe na rin at i-click ang notification bell para sa full video. God bless and thank you.